back to my channel. It's me again, Sarah G. And for today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-add ng whole playlist sa inyong watch later. At saka kung paano ito i-remove nang hindi isa-isa. So makikita nyo guys, wala tayong history ng watch later dito. Or wala tayong record ng watch later. So, first step is, kuha lang tayo ng playlist or link na ating isi-save sa watch later natin. So, meron kasi ako ditong nakahandang playlist na iwa-watch ko. So, sample lang to guys. Marami kasing nagtatanong kung may paraan ba yung mapadali yung mga isi-save nila na videos na hindi kailangang pa isa-isa, lalo na sa mga baguhan. Marami kasing nagtatanong kung paano ginagawa. Iba pa rin kasi yung madali yung trabaho mo, diba? Kaysa yung pa isa-isa. So, ito, kunting tulong na rin po ito sa mga baguhan. So, pag may link na po kayo or ayun, may playlist, click nyo lang yun siya. Sa akin kasi medyo loading konti. Hanapin lang yung natin, yung link. Ayan, so may link na ako dito nakita. So i-click lang natin siya guys. Ayan, na-click ko na siya. Medyo delay lang din. Parang ayaw niya dyan. So, hanap tayo ng iba. Ito yung so, meron na tayong playlist. So, makikita nyo dito sa gilid, merong account. So, kung marami kayong account, switch nyo lang yan siya. Meron dyan add account. Kung hindi yan yung mismong account na lumabas nung clinic mo yung playlist. Pero pag okay na, proceed po tayo dito sa tatlong dot sa gilid. So, imagine po, 117 videos, tapos isa-isahin yung isi-save. Matatagalan po talaga kayo niyan. So, dito po sa tatlong dot, i-click nyo lang po yan siya. Meron dyan add all to, click din, and click watch later. So, na-click na yung checkbox. Lahat po yan diretso sa watch later nyo. So, let's check po. Ulit, tatlong dot, open with lang. Hintay-hintay lang po tayo konti. For sure po, andun na yun sa ating watch later. Ayan. So, kung natatandaan nyo, ito yung account na sinave natin ng ating watch later. So, punta lang tayo sa ating library. Tapos, instant, andyan na po ang ating
playlist na 117 videos.